Uuna na ako. Tara, kain na. Mayroong brown rice. Brown rice to? Kuan yan, bagong ulit. Kapitak lang para. Uy, dalan mo na si ano. Jerry. Una yan, nagpritos ka ba eh? Bismillah. No, Uy. dalan mo na si ano. Si Jerry. Oh. Adobo guys. Mga Uragon, mga beshi. Adobong 90 days. 2.45 kaya 90. Bumili ako ng 2.45 days na manok kaya 90. Puro yan, kanya-kanyang iro sa mga kita. Dito, sa atin dito. O, puro yan, puro. Wow. KKK na lang. Oh, buta mo na. Ano naman? Unin mo na yan. Si Say nagadobo sa de. Sinangka.